Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tiga kana di ko karon pito ang mga bangsa mi lawan na makam bubala-bala sang Bimbala-balatang kalakakatawan yun sa mga bangsa nyo sa tampara sa wala sa langwan taman na miyang iropad ni Manto na aid na po kapito na Amerikano naso kakupayag siya lalagay na mauli sa salog kamataan mga party gusto lang wano kutagun siya nga mga didami udah buka sukyapan to nirakan aryak na sa dasar ako ki Kardawi asi kapapantagi siya nga na pragatan si Sabah Kulub City. Namanon ko lang yan na balayang kuta parada sa lako ki Prinsesa Hanipah ipag-isa salog. Sa katinawa pawakin ganyo sa wasalam. Detaraka ano na inang kamuparit pagumiraw supekan
de